Ayan mga kamamshi, bali bago ko pala burahin to sa aking gallery is i-share ko muna sa inyo. Ito pala yung napamili ko kay Pure Gold na worth 14,000 plus. At kaya lang naman siya lumaki is dahil ilang araw din akong hindi nakapamili niyan. Bali meron tayong 6 na box at yung pang-6 is yung isang box ng gin. At ito na nga mga kamamshi, unboxing ko sa inyo. Pero hindi ko na isa-isahin sa inyo mga kamamshi dahil iniisip ko yung aking memory. Kaya ayan, pahapiyaw-hapiyaw lang, pasilip-silip lang sa isang box. At dito nga sa isang box na una natin binuksan is halos lahat siya is mga panimpla, mga kape, mga juice, ayan. At halos nga lahat ng paninda nating kape is nabili natin kay Pure Gold. At kahit sino naman talaga is alam na medyo mataas ang presyo kay Pure Gold. Kaya ayan, shoutout kay baby ko, kay Rocheridades, kasi nagtanong siya kung magkano na raw ba yung bentahan ko ng kape kasi kay Pure Gold ako namili. Kaya nga sabi ko ngayon is magpi 15 pesos na ako kasi syempre nangungupahan lang tayo. Tapos ang binayad ko pa sa tricycle niyan is nasa 100 pesos. At dito naman nga sa isang box is puro panglaba, mga shampoo, ayan, mga powder. Kaya very good yung ating bagger. Kasi yung unang box, mga panimpla, tapos ito naman pangalawang box, mga pang sabon, pang shampoo, talagang sama-sama sila. At dito naman sa pangatlong box, halos lahat is mga condiments. Sinamahan lang ng mangilan-ngilang mga biskwit kasi naman ang laki ng box, sayang din naman kasi yung space. At ayan nga mga kamamshi, tapos yung Nescafe stick dyan, chinek ko yung resibo dahil may nagpasabay sa atin. At nagulat nga ako dahil nasa 110.40 na siya. Hindi ko alam kung kailan pa to tumaas, pero sa pagkakatanda ko kasi is nasa 96 pesos lang to. At dito naman tayo sa next box. Sa ibabaw, merong mangilan-ngilang mga chichirya. At sa ilalim, maraming biscuits. Tapos mga candy, ayan, mga mani. Kung magbibigay ako ng rate sa nagbagger is 10. Kasi good job. Kasi meron kasi minsan nagbabagger na mix siya, halo-halo. At dito tayo sa pinakalas na box mga kamamshi. Pero yung pinakalas talaga is isang box ng gin. Tapos dito naman, ito yung pinakamabigat at pinakamalaking box. Dito naman pag open ko, ayan mga Chocomocho, Cloud9, mga biscuits, at saka sa ilalim is mga dilata. Kaya naman ito talaga yung pinakamabigat at pinakamalaking box. Tapos mga kamamshi, kung mapapansin nyo yung mga chichirya, sinadya ko talaga ipaplastic yan. Kasi naman napapakinabangan ko yung mga plastic niyan dito. Lalo na yung mga bumibili ng yelo ng maramihan. Minsan kasi yung iba, maraming bibilihin pero walang dalang pangbalot or walang dalang plastic. Kasi yung iba naman talaga is meron silang dalang bag or eco bag. At dahil nag-iisa lang ako ngayon dyan, kasama ko yung bunso ko pala. Tapos wala yung mga ate namin at kuya. Ayan, ako lang yung mag-isang mag-aayos niyan ngayon. At meron pala akong dalawang free na bikat. Ayan, 'di ba? Ang bentahan ko rin yan is 18 pesos. Meron din tayong 36. At ito mga kamamshi, nabidyohan ko pala yung Nescafe stick at 110.40 pesos na nga siya. At hindi lang pala yan mga kamamshi ang tumaas, kahit yung mga kape is tumaas din talaga, kaya nag 15 pesos na ako ngayon. Hindi kasi ako nakikipag price war dito sa mga katabi ko dahil syempre nangupahan tayo, kaya kailangan is dumiskarte rin tayo. Ayan mga kamamshi, hanggang dito na lang. Thank you for watching.